dito. Focus lang lato bago love life. Bawal ang 3v1 na paglaro ng lato. Skip it up! Husay mga cancer, ako nga pala si Paolo at ngayon kahit nasa iba tayong lugar, hindi tayo titigil sa mga memes na dadaanan natin. Kaya atin na agad simulan. Oy Mateo, bukas ka sa akin ah. Tignan mo ako. Ayun, lato. O ako, nolo ko. Lumalayo ka, gitna. Aray. Kita mo yun, bukas ka sa akin. Pakulit ka, gago. Pinapanood nga ako nito, nagpapaluan sila. Pwede natin pwede pakita, nagkakaltukan sila ng lato. Ito yung uso ngayon eh, no? Wala akong maalala nung kabataan ko na may ganitong klaseng laro. Yoyo. Ayun, siguro yoyo na yung pinakamalapit. Harap na tayo ng mabibilan nito kung pwede. Titingin ako. Siguro noon ang version natin lato yung pag tumatakbo ka na walang brief. So talaga nag-uuntugan yung itlog mo. Sunod. Lagi pang hardcore na agad. Pag nagkamali ka ba, marare-reincarnate ka ulit bilang Pilipino dito. Okay. Ano ba yan? Isang bato lang na ganun eh. Gusto ko makakita eh. Nananahimik ka nasa likod eh. Hindi na niya matatry. Yung maliit pa kayo sa'yo, mas malaki yung Shelane, yung blue. Tunod. Ano ba yan? Semento ba yan? Oh! Okay, hindi natin pwede pakita yun. Skip ba yun? Ang bigat nun. Iyak yun. Construction yan, di ba? Oh. Ano masarap kaltukan mga kalbo? Kalbo. Madro. Ay, nalala ko to. Meron tayong kabataan na hindi na aabot sa pagkatanda. Lalaro lang tayo, hindi laro ng buhay ha. Sunod. Galing. Sabi ko sa iyo, yan nga yung version namin eh. Puro mga itlog lang. Ang naglalato ka. Latik na yan. Sunod. Mas sigurado tayo nga sa matanda yan kasi may buhok-buhok pa. Puro ay kalokohan. Ay, bibigyan pa pakain naman ng pag... Eh, may ibang nakaltukan tuloy dahil nangaasar ka. Ano? Puto tito na. Ano ba? Ayusin mo. Ikita mo kasi muna. Pakina mo. Sa barangay meron isang bata umiiyak. Bayad. Bayad ka muna, tay. Bayad. Bayad. Sanay na siya sa buhay na isang Pilipino. Pag may nawala, bayad na guys. Eh ba't literal, kasi bata ka pa, matututo ka na, tumanda. Malalaman mo na hindi lahat libre. Sa kandong lang ni Tito libre. Oh, galing sa langit. Ito yung nakahanap na tayo ng lato. Sa labas, first time ko to susubukan. Marinig niyo ang ASMR. Lato ASMR. Iniisip ko, para gawin ko to, ihahalin tulad natin siya sa isang metronome. So, dapat gitna para... mahirap naman taga magkabayag eh. Hindi ako magtututorial. Alamin ko to. Mali itong nakatali. Aray! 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 Sakit sa kamay. Mababaldado pa ako nito. Hindi ako makakalaro ng ibang laro eh. Parang gusto lang yung isa lang laruin mo. Ng mga yabab lang. You know. Taas, baba. You know, may motion eh. Mayroon bang, dapat ba paikot? Kailangan ko i-download na RAM. Ganun. Buka natin pag ganito. So, sa mukha. Ang sarap ba pag tumatama yung... basig pa yung camera ko. Kita pag tumatama yung bayag ko sa mukha niya. Aray! Aray! Puta, nagiging para siyang galaxy oh. Ganyan magtago ng lato. Tago mo na yan. Bulsa mo na. Huwag mo na laruin kahit kailan. Kaya ito kaya laruin ng mga bata kasi wala silang ibang ginagawa sa buhay. Okay. Wala silang ibang responsibilidad. Hindi. Shoutout sa mga bata dyan na magagaling gang sign. Uy!
Oy! Oy, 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 oy. Parang ganun, no? Parang ganun, di ba? Ako nung sinisimulan niya, walang, you know? Okay, okay. Yung daliri ko maharang. Oh! Oh, dalawa! Right. Dalawa na rin yung buo ko. Igel ka lang ako. Kahit baka dalawa lang ako. Parang awa mo na. Uy! Okay. Makakabulag kayo na nanonood ng lato. Para di na siya maglato. Pag malapit na doon umaayaw. Marami ka na naumpog sa kanya. Yan ang tunog ng pagpupursige. Yung unang-una ko. Masyado ko masaya para dito. Sabayan mo yung umpog niya. Okay, pag ganyan, wala na, banlag na yan. Kailangan pantay. No? Yung may batak yung mga betlog na parang, alam ko kailan ka papaluin. Kasi sinusundan ko, kita mo, paikot na ako ngayon. Kaya mo yan? Yan na. Pwede na yun, pwede na talaga yun. Ano, competitive para sa hayop na laro to. Gusto ko tulunin yung mga batang yagit na epal eh. Yun na talaga, wala na talaga, yun na yung pinakamaganda ko. Kasi para sa laro ng timing. Paikot na yung braso ko. Iiwasan ko pa ng kamay ko yan, diba? Kaya ba ng mga bata yan? Hindi. Okay. Leave me alone! Akira! Ito, the design is very educational. Bakit meron nanginginig na Alienware? Ito may DVD pa nga, Naglalarong Genshin tas DVD, pero mukhang edited naman to. Pag hindi yan RGB, wag na lang. From lato to LED. Sunod. Ito, dito mapupunta yung bata kanina. Yung nagbato. Hindi mo lalabas yung lato ko. Lalabas ko yung bituka ba. Sunod. Lato-lato. Master ng Pampanga. Kung may lato-lato batang ba? Ano ko nag-viral lato? sa TikTok ng 3 minutes, etong pamangkin ko nolo ko. ipaglalaban ko sa 4 minutes. Ay, wag ka maglaro ng lato dyan. Dalawa-dalawa nilalaro mo. Dyan, no? Tayo na. May use pa side-eye po. Bombastic side-eye. Hindi pinapawisan Dito, ganyan ba humawak ng yung sa gitna? Iba kasi pag ganun yung hawak, parang ginaganon. Dapat ata ganito. Ganunin mo. yung tayo niya yung parang papicture, tayo ka nga dyan, papapicture natin sa tito mo sa stage. Nagpapadala ng bagong Nike. 2 minutes! 2 minutes ako, proud na proud si tita. Bigyan yan. May mauuwi ka mamayang macaroni. Yan ang lato Riz. Kapamewang technique. Pwede ba sa rules yan? Nakakatagal yan 1 minute! Ay, 1 minute na lang. Meron ka 100k tita. Sige. Tapos may guardian angel naman pala kaya naman pala bantay di nakakawit 28 seconds! Ay! Nalagyan mo na edit ni Willie. 10. Yeah! Master ng lato-lato! Biglang bumilis. Okay, nasira. Very good. Maraming salamat. Sunod. Ito siya. Ibibit niya ulit. Try niya i-break yung record. Bago record na naman. Ano ba kaka-record na? May record na naman. Okay. Let's go Kasi kung wala namang rules, pwede mo namang bagalan na lang para hindi ka mangawit. Nalaglag, disqualified ka. Mag-focus si J.E. Huwag kayo magulo dyan. Yung mga hindi pa grandmaster ng lato, umalis na kayo. Makakaltukan kayo ni Tito. Dahil lagpasan niya ng 5 minutes.
Gusto ko gumawa ng 24-hour challenge. Sakit na ng braso mo. Pag may nakagawa ng 24 hours ito, bibigyan ko 5,000. Sige. Ito 10 minutes na. Grabe, pawisan na ako. Ay, natapos na. Ano ba yan kung Hindi ko kailan mo nakuha pinag sa yun. mukha mo? Ano ba? 10 minutes and 24 seconds. Hindi ko nakita, hindi counted. Pag hindi ko nakita natanggal, pag hindi ko nakitang nasira yung pagtalbog, hindi counted. Pakiulit yung 10 minutes. Ano? Ay po, may handicap version pala to eh. Pag ba ganito, minus half yung time. Pucha, naalala ko na naman yung nag-viral, yung... Ayun ako. Huwag mo na palalabas na, nandito rin. Meron ding poste nun eh, dumadaan din yung kotse. Maraming salamat sa lahat. Ayawan niyo yan, huwag kayong mag-yosi, delikado yan. Huwag niyo lang laruin ang inyong buhay. Laro na lang kayo ng lato, laruin niyo yung mga puso ng babae, yung mga tropa, yung tiwala ng tropa nyo. Huwag yan, tama. Pigilan niyo yan. Sunod. Ay, bawal yan. Bawal ang 3v1 na ng paglaro ng lato. Hindi. Hindi ang lato. Lalaroin ang lato ng tatlong... Lalaklakin ang iyong lato ng mga baklang yan. Pero rest in peace sa'yo. Lumaban ka. Sunod. Iba din trip nito ni Kuya Lato. Wala pa, laruan lang po yan. Sige na, bigyan mo ko naman ang pagandang transition. Pulis lang? Sana kung Richard pangalan nun, nakakatakot. Kung sa'yo. Panira ka naman ng trip to yung umiinom lang. Pag ako inala ako para lang ganyan, hindi na lang, wag na lang. Maglaro lang ako lato sa bahay, yung lato ko pala gusto malaruin. Sunod. Okay, Welcome back to another Wow Mau video. Filipinos are very resourceful people who have contributed a lot to the world. Oh my god. This is Top 10 Filipino Skip inventions. talaga. I'm so excited, I'm gonna throw up. Grabing tutunog talaga yan. Ayun diba? Yo-yo. Did you know that Ginagamit this din popular panlaban kids yan. toy was invented by a Filipino? In 1928, Pedro Flores, a Filipino Pedro. immigrant to the United States, opened the first yo-yo factory. Oh. And I'm reading origin through the of Lato-Lato. Wikipedia now, and it turns out yo-yos existed long before 1928. Number 9, the Balisong. The A Balisong? two-handled pocket knife that can conceal itself. Yan, pag made natuto ka na because maglato, we can't ganito ka na sa stop tondo. killing each Balisong other. na. It is now Balisong used na by white ikot-ikote boys mo. to make sure they never get laid. Number 8, the KKK. Magandang invention yan. Kataas-taasang kagalang-galangan katipunan ng mga anak ng bayan Tama. was a Philippine revolutionary society that fought against Spanish rule, Mga and its taong hindi ideals alam are ang still KKK prominent in sa Filipino konteksto ng politics Pilipino. today. You know? Number 7, flight. Not Kasi airplane. gusto na namin lumipad The paalis dito. concept of flight Divide! itself. 10 million years ago, an ancient Igorot king named Ulan Jejemor Butuis threw a chicken in the air because he was bored, and Ako it di didn't na ako come down naniniwala for ka ng 5 ano minutes, creating the first flying avian. Number 6, The the cure origin to of the Philippine eating COVID-19. eagle. As this clip shows, COVID-19, you will return to hell today! Ano? You are dead! Grabe. Patay na. What is dead? Are dead! COVID-19, you are no more in the Philippines! You are dead! And you are under our feet! Baka hindi nakakaalam sa... Baka natin ang COVID-19, it is dead! Tumatama yung mga COVID. you can thank us Filipinos for Maraming everything salamat. being back to normal. Number 5, You're swag. welcome. Everyone knows it stands Swagapino! for something we Asians got. Am I right? Number 4, the moon. We know it's Filipino because Americans had to go up there and steal that too. Tama. Lahat na lang. Number 3, the Papa. 16-bit microchip. Wait. Oh. Oo. Wala min. Number 2, a world of punishment and fear for our brothers and sisters. Bawat minutong lumilipa. Tama. Number 1, Pinakamagandang banana citizenship. ketchup. It's pretty good, honestly. Give it a chance when you see it at the next Asian supermarket you go to.
Yun yung version not namin ng ketchup, isa yun yung maasim eh. Kasi kami na yung maasim sa pang-araw-araw, kaya gusto namin halos lahat matamis. Sunod, pag untugin mo lahat ng mga to, meron ka ng 3 pares ng lato. Sunod, di mo kailangan ng loto kung meron kang lato at ang kanyang atensyon. Dito malagay yung bata kanina yung nakagaganon sa pader. Dito palagay mo dito. Laro ka lang dito, focus lang, lato bago love life. Ayaw niya bumitaw kay Lolo. Wala siyang lato eh, so kalabaw na lang. Kalabaw-labaw. Kalabaw, lamaw. Maraming pwedeng gawin sa syempre sa bukid. Hindi ba pag tumai ang kalabaw, yung ini-spray pa sa likod, di ba kakalat sa pamangkin mo yan? Dito talaga mga pinaggagawa mo kasama. Ay, anak niya. Ay, di lolo niya to. Lolo niya pala to. Ingat kayo dyan, ha? Masaog si Tia. Kung nakita mo yung itlog ng kalabaw, parang kailangan ng lato. Mga ganun din. Bayad mo. Di ba natuto siya magbayad dito para yung kaninang bata alam niya no, wala na yung lato niya, magbabayad ka. Wala na libre sa panahon ngayon. Pero lang ang pag-like, share at subscribe. Maraming salamat sa mga nanonood. Gusto pa na mga ganito. At i-share nyo sa mga mahilig maglato nyong friends. Huwag nyo na subscribe. Paul Lato, nawamalam. Shoo!